Yo, what's up? It's your boy 2xph, and we are currently 280 subscribers. And before tayo mag-umpisa mga ka-tweaks, thank you muna sa ating mga subscribers, lalo sa mga solid viewers natin. And then, dun din sa mga solid na mga silent viewers. Thank you so much. And sana tulungan niyo ako makarating ng 300 subscribers. Kaunti na lang mga ka-tweaks, 300 na tayo. Bali 20 lang. So keep on sharing my video para mas madami tayo matulungan, and don't forget to subscribe para mas dumami tayo mga ka-tweak. And before we start, shout out kay Eileen or Eileen Virgiano. Sobrang thank you sa'yo ka-tweaks. Mag-ingat ka palagi. And also kay Cosmic YT. Solid yan. Sobrang solid na ka-tweaks. So God bless sa inyong dalawa mga ka-tweaks at sa lahat ng mga tweakers. And for today's video, isang panibagong APN, isang Rogers APN na version 3. Isang gaming APN kasi maganda yung gaming APN kasi full package na mabilis sa lahat ng internet activities. Pwede sa lahat ng SIM, and then pwede sa lahat ng operator, and then pwede din sa iOS at saka Wi-Fi support. Ayun, mabilis lang ito na video, so panoorin mabuti. Yeah, before we start, pag dating natin sa bearer na settings, makinig kayo. Ayun, so gaya na sabi ko kanina, pwede sa iOS tsaka Wi-Fi. So ang gagawin nyo lang is punta kayo sa settings, hanapin nyo po yung access point names, and then palitan nyo yung APN na gagawin natin ngayon. So kung naka Android ka, pakisundan yung gagawin ko. So punta kayo sa mobile networks, and then punta ka sa access point names, and then ito po yung gagawin natin ngayon. So nakapaskill naman sa screen para hindi na kayo mahirapang tumingin. Rogers LTE version 3. And then ito yung APN natin. Yan yung dapat kayahin nyo. Internet.com. Proxy port wala na. Username is WAP user 1. Yan yun. WAP user 1. Then yung password is WAP WAP. So nakapaskill naman sa screen para hindi ka mahirapan. And then server is www.google.com, capital G yung Google. And then MMC, MMSC, multimedia proxy port, MCC, MNC wala na. And then authentication type none. APN type not set. APN protocol IPv4, IPv6, same sa roaming protocol. And then pinaka-importante sa lahat ito, bearer, makinig kayo. So ang bearer natin is LTE, HSPAP, HSPA, and then HSDPA, UMTS, and GPRS. Yan na, wala na. So if ever hindi working sa inyo tong bearer na to, pwede kayo mag-unspecified, like if mahina yung internet sa inyo sa like 4G ka tapos lumilipat sa H+, mas maganda unspecified yun. And then kapag malakas yung signal sa inyo, like naka LTE ka tapos bumababa sa lumilipat sa 4G+ pero hindi ka na nagpo 4G, mas maganda push mo na dito sa LTE para mas mabilis yung signal. So for now, gayahin nyo muna to para matest nyo kung working ba sa location nyo. And then kung naka-unspecified ka or kung naka-LTE ka lang, kung naka-unspecified ka, kung nag-gaming ka, mas maganda punta ka sa network mode, then gawin mo yung 3G only or WCMDA only kung walang 3G only. Then kung nag-gaming ka tapos naka-LTE ka, punta ka sa network mode pa rin, and then hanapin mo yung 4G only or LTE only. Bakit? Para stable yung gaming kahit naka-red ping ka. Minsan lang siya nag-freeze or naglalag. Mas maganda yan. So ayan, pag okay na, paki-save, and then if meron kang speed test like Okla speed test na application, pwede mo namang ma-download sa Play Store para malaman nyo kung kaya siya kabilis sa area nyo. And then if ever working sa inyo, please share the video para mas madami tayong matulungan, then para mas madami makaalam.
And then don't forget to like the video or dislike the video kung hindi nyo gustuhan. Please dislike kung hindi nyo gustuhan, and please leave a like kung nagustuhan nyo. And then comment kayo kung hindi working or working para malaman natin kung anong update, para kung meron akong makatulong ako agad. And then yun na, don't forget to subscribe para umabot tayo ng 300 subscribers. Ayun, sana nakatulong ko this day. It's your boy 2xph. I'm out.